Okay, so I'm here now at the MORINOMIYA station, which is exit 1B or exit 9. We'll go to Osaka Castle Park. So sa park muna tayo kasi maganda rin daw doon before tayo umakyat doon sa mismo Osaka Castle. Okay, so paglabas ko ng station, I was expecting na makikita mo na agad yung bonggang-bonggang bubong ng Osaka Castle kasi mataas yun eh, pero wala akong makita, maybe because it's covered with tall trees. Ayun, lamig dito sa park kasi puro puno. Oh my god, hindi pa naman ako nagdala ng masyado ngayon kasi dun sa forecast, dun sa weather app, parang 8 degrees lang yata. So kahapon kasi parang nainitan ako, parang pinawisan ako, kaya actually yung waterproof lang yung dinala ko ngayon, or siguro dahil umaga pa, parang wala pa yatang 7 AM kaya medyo malamig, plus medyo mapuno siya park, kaya malamig dahil hindi atay. Tas iika-ika pa ako, ayun o, kasi tasted tong gout na to. Bago pala yung bago pala yung lipad ko, kasi alam mo yung sobrang excited ka, 1 year, months, weeks of preparation, tapos parang 6 days before your trip bigla kang nagka-gout, giatay talaga, nabuang. So I was really hoping na umokay, or a day before my trip. Ayun, medyo umokay naman. Kahapon lang, hindi ko alam, baka may nakain ako or something. Ayan, bumukol na naman, buang. Anyway, dito pa rin ako sa park. Baka gagamit na ako ng Google Maps para mahanap ko kung nasaan yung Osaka Castle. Gamitin na natin si Google Maps. So what's the direction? Nabuang 14 minutes. Start navigation. It looks like I'm on the right track. Osaka Castle Park Fountain. Uy, nabuang. Haba-haba pala to. Bahala na. I-enjoy na lang natin yung walkathon natin. Okay. So hindi ko nga nakita pa. Well, naaninag ko na yung bubong ng Osaka Castle. Pero may kaisa-isang puno dito sa lahat-lahat ng puno na cherry blossoms. Ayun o. Nakakatuwa naman. Hindi nga ako nakakita ng snow, pero at least nakaranas ako ng cherry blossom. Kung spring pa to, 'di ba? Ganda. Picture tayo. Kanina pa ako paikot-ikot, narating ko din, kaso nasa likod pala ako. Hindi ko alam kung saan yung entrance. Anyway, ganda niya, grabe. Grabe ang hingal ko, bes. Ayun na. So punta lang tayo dun sa may bandang malaya para makapag-picture tayo. Unfortunately, wala pa ako mapuburaot kasi solo ko nga, pero wala namang magpipicture sa
That's the problem. So let's see. Okay guys, so we're here at the, I think this is the observation deck, the 5th floor. Ayan. Look at that. So, kasama ko ulit si Koya na taga Taiwan. So, ayan. Ayan. So, paikot-ikot lang ako dito sa may observation deck. Medyo malamig dito sa taas, sobra. Talagang sisipunin ka. Wala pang masyadong tao, pero for sure mamaya-maya niyan. Dagsana naman. Pababa na ako dun sa galing sa observatory deck. Kasi parang may mga magaganda, may mga attraction siya per floor. Bumili rin ako ng isang souvenir. Let's see what's in there. Okay, so kagaling ko lang dun sa taas. And each floor may mga attraction siya. So unfortunately sa floors 3 and 4 bawal yung photography. Okay lang kasi para ka naman ma-preserve. Yeah, it took me 30 minutes siguro. Konting appreciation lang dun sa mga collections nila. Pero parang mas maganda doon yung nakapasok ka sa loob tsaka yung observatory. So doon sa observatory deck 360 siya view na paikot-ikot ka. So ayun. So done with the Osaka Castle. Ayan, dumadami na yung tao, grabe. And papunta na ako doon sa next ko, which is I think Umeda Sky Building kung hindi ako nagkakamali. Ay, mahababang lakaran naman to kasi itong Osaka Castle nasa gitna siya ng parang lake. So, madaling sabihin pero langya. Ang lawak niya ay kung ika-ika ka matindi-tindin lakaran, siguro mga 2 kilometro bago ka makalabas mismo ng bakod ng castle na to. Nakakaloka kasi paikot-ikot siya, hindi siya diretso. Anyway, ang dami ng tao. Buti na lang maaga ako kanina kasi walang masyadong tao na nagpicture ako. Okay. Dito ako ngayon sa may viewing deck. Grabe ang taas niya. Pahinga muna. Kasi mahaba-habang lakaran hanggang dun sa MORINOMIYA station. Marami rin nagpunta dito kasi dito parang marami nagpipicture dito kasi maganda nga naman. Ako galing dun sa Osaka Castle na pababa. Ayan. Okay, so maraming kainan. Parang gusto kong itry muna tong sweet potato. May masen? It's 400. Okay. Ito yung binili ko. Maraming kainan dito. Merong steak, sausage, chow grilled squid. Ito naman yan, masarap to. Sobra. Kalalabas ko lang dun sa area ng Castilyong Buhangin, charot, Osaka Castle. So papunta na ako ngayon dun sa may MORINOMIYA subway station. Kanina ko pa dala-dala to after ko kumain ng sweet potato. Grabe, wala akong makitang basurahan. Puntaan nyo dito sa may Osaka Castle, make sure na
okay kayo sa lakaran kasi talagang milya-milya, ang daming lakad. Okay na. Buti naman nakita ko na yung nakita ko na yung station. Dito na yung entrance dun sa subway station.